不是这样的吗？Okay, well, everybody in the door.
Nagkakaroon ka ng ano? Hindi. Sigurado lang, pinagkasigurado lang.
Buaya ka, tumanong ka. Sa ano, sa nasyonal, tatad ka, o tatay.
Variedade. Okay, and that's why number one talaga eh.
Ano? Este dala. Yo, como antes. Ano, please? Ano? Igual din. Bagay na akong buko.
buko? Mainom kang buko? Matay na si Nono. Ano pawawon din eh? Mainom yung tatas? Naubos na kayo itong tira. Naubos na kayo itong tira. Tawa ng tayo eh. Kaya na tapos. Gamit na abot mo? O, dagawin ng tubig. Nagbibigyan ito. Kinahan ko. Nakal na kami ng Ano ba kayo? Ay, ito na bili ko dito.
Wah, wah, ito, ito ah.
Down ako, di ba? Nabigla. Ha? Pinalit na ano ba? Sabi ka kung tubig. Diba? Okay? My question that kanina, ganun yung kanina. Alas 11 ko na Anong oras na ulit? alas 4 Ano
Balik, babalaw, balik na siya kay.
Good. Sembra un patricio. Deh, mali.
Outlaw. One.
Alas 10 minutos na ulan. Ha? 10 minutos. Alas 10, para alas 5. Wala daw po. Alas 5. Oo. Pwede mo lang ka? Oo, matama na balik yung lang supanan. Ito na. Mga alas 10, na naman ito. Ano? Huwag dumalas na ang sabi, Mas. Ano? Nas, Patuloy ko sa ang bangalik sa masalit ako. Bayon naman ka kapapalo. ha? Ito, pag-alas mo lang yung sinayo. No. Uy! Di ba sa tao? Ay, wala. Huwag dumalas na mo, Nas. Ay, ay, go.
Otherwise, Gamit ako sa pulo mo, Wing. Large. Ha? Ayaw?
Hindi mo nalalaman. Yung
bubo. Window, window. Window. No. Oh my God. Close the door. Go, go. Kaya pwede magpalit. Madali mo naman na ba? Meron kami black. Black yun. Ano ito? May kulay? Hindi, dala. Yung pangalan, black. Ano ba ba? Black at pink. Black and white na lang. White tapos black. Ang color. Nakalantot na. Parang yun. Ha? Parang yun. Bakit ang color sa inyo? Marali mo naman makakasal. Marami mo pagkakasal. Version na lang yun. Nice. Bilis na! Ano ba ito? Parang bakal. Ano ko ako? Ano ko? Ayan, yan. Hindi ba? Yung bakit? Bakit?
July.
parang na. Ha? Sa parang. Ayun yung natulog ka. Ano pa ito pamaro yan? Napakagula ko sa ito. Yan. Low short.
Maganda kayo magagawa yung saro orange, Orange. tapos saro yellow, Yellow. yung orange long. Maganda naman po yun. Ah, ano? Benta ko sabi na daw.
Yung
Bakan. Ako nandito ka may bakan. Wireless free lang na. Maprinta pa ako. Ano pa? Ano, digital. Ha? Digital ka na magbakan. Ang bago. Makasabay ko pa.
Oo.
Mamalipit kami. Okay. Ano ba nito ko mo mga mga ano? Iya, tama. Uli yung ito, ano ito din uli yung ay sa kala. Ito ka pala sa inyo. Hold up. Okay. Kumain ka na.
Hindi ko na talaga mga kaunti.
Wala na. Wala na. Magdadala na. Ako pili sa mga tayo. Gato. Ang gato, kamaris ko. Sa? Wow, first time ko na. First time ko na. Lilos kita, Gio. Sabi ko mo, si Ano. Sika. Lapa. Kapatila ako. Ay, sunday mo yun, sunday. Sika. Ano nga ninapan mo kong bus? Saan? Ang taro.
Yan. Yan, balik ako. Kapinood ka ako. Mag-start na kayo, tapos makawa. Ah, bali mo. Wala, mag-start na kang may kuha. Lang pa! Bakit ba? Meron na pa si Jay. Ha? Like, Dahil naman. what's the date? Ay po, wala na. Just little card. Wala na ako. Ilan ka na ako kung maka-drive. Ano mo? Ay, wala ko, tapatag na ako. Ilan ka ako? Marami na pagawa ng country. Pagawa daw din. Ano lang din? Ano yung isa nila? Ang isa na kayo nila. Kulang yung isa na. Ano ba? Doon yan. Ano, pagdating naman dati, Pay. Naman yung mga country. Bala kami, pagdating ka na ng admin. Pay. Ito na. Pira! Uy! Ano na yan? Nakauwa. Ali, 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 ali. Okay. Lord, ito dito. Wala. Uli na. Thunderbolt na Max. Paano na sige na paano ano? Nakatakot sa dumating. Paro yung sa libid ko dito yung bigyan ko sa no. Wala talaga. Kurang bawas ko. Bakit mo ka
Gusto mo na itong test? Electric na sana dito, dali. But no, no, no. Ano ba? Dapat ang ganyan, nakikita ka. At hindi yung mga yung kaya. Ano? Yung kaya, Wala na kayo. Ano? ano may, at hindi ko ba talaga? Kasi kung ang-jet kwarta, nakapilidyo, tapos may ano, ano, Wala naman yan. Yan. Ano ba ang tawag? ay, Ulo. Blood sila. Wala na si Jay. Wala pa ka naman sa dito. Ang ano, eh, ay, pag-pins, hindi di maprito. Yung mga naman, Pero wala yan. Ang dahil na hindi na sa YouTube video. Ali-ali na yung ginagawa. Kasi ako, punta na. Kaya makulit ako. Kasi nakapagmamahal. Ako na din ito. Ako kitang permit sa Jay. Ha? Permit yun. Kaya, Alam ka dito po.
Uy, wala! Ikaw mo ba? Naipon ako ng lesson. Bakit ko yung Wait lang. gumagamit mo? Puro tayo nakakuloy sila. Ano ang gusto niya kumaon? Ayoko pala na. Oo. Siguro, dapat sabihin ko, abay na tawag sa pag-ulit umatin sa Sarado ba yan? Akala? Well, architect yan. Dapat yun. Meron din ba Manilo? Ha? Ang akin. Buwa ko. Ikukulay ng ulat. May natataman digde. Balot na, Ha? balot na, makawin na tayo. Ay, kung isa lang yun, magbalong ka sa inyo. Ano ka lang, ano ba? Kasi, school pa ka. Bakit yan? Ito ang ay balot na. Pero naman, Wala lang. Ito kasi, wala lang. Buwa ka na ba? What, 61 pizza thousand? Bakos, bakos. Ako lang. Ako, magmagma.
Buwa ka na? Sige na, malaga mo. Pero sabi ko na pinakano mo yung pinakalumig. Kasi ito baga si Ray Kawin kinukuha ang guard. Balik mo. Yung pinakalang ng guard. Ay, dahil pinagdag ko. Siguro. Go. Ito lang. Tayo din mo nagkakamit sa Genesis boy. Sa Genesis. Ito lang siguro. Genesis. Tayo din mo nagkakamit sa Genesis. Abdi ko ang sales. Nagamit ko sa Damasti Donal. Alin mo lang? Alin pa lang? Ito ito, Dave. Ayan, wala mo. Wala. Ano ulat mo? Ha? Kain mo lang siya.
mo maganda. Mamaya na anong wala nang magkayo. Ayun, ma. Wala sa akin sa iyo. Ikaw mo sa iyo, ano? Para. Ha? Yung palag ka lang ako. Yes. Wala ako. Ito matulog din sa ulan. Oh, alis mo. Ano yan? Product split. Kabasa. Ano ito? Abi, kinagard. Bakit ito maluwaldan? Doon ka ba, boy? Boy. Sahod ka ba? Sahod mo, wala ka boy. Ay, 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 sa lahi, boy. Wala ako, boy. Ako, mas pao. Ano, ito, ito, mas pao. Ang sumod. Ano yan? Oo, bakit ko wala rin pala? Hindi na ito alam. Ano din ako? Wala naman. Bullshit. Pinay ko na yun. Papa. Gusto ko sa ano di ba pa?
Buwan naman ako. Buwan na naman ako sa iyo. Ay, ka dumaan. Ano ko? So, aray pa naman ito. Ay, wala, hindi ko rin daw. Ano, that flow? Ano? Hoy, Z. Doon naman, Z. Oh. Malas mo si Jay. Ayaw na alam mo na. Walang naman ito. Balik ko parang malas mo si Jay dos. Wala na. 14. Ano tayo? Awigin na ka, ano? Ano mabigyan nila? So, ako saan? Like, Gravity. saan sa ano? Nakalaban ni Lucky? Sila ko. Hindi kasi. Pagkakit na din. Umawin kayo sa mga Kemarin dia nak kalau di Ilang buwan yung rich? Puta mo. Bawas. Well, is it? You know, jump on the hour. Ano na din? Kaya, kaya. Bago na naman. Kaya, kaya, kaya. Ano na ba na pagkain sila ng mga? Kita mo.
hindi na na, hindi na na. May pa mga Ako matay ko kayo kasi kalimin ko. Wala mag-gusto na ito. oh, yan natin ito. Oh, yan natin ito. Basketball. Basketball. Ano yung ba? Basketball. Kung may tubig yan, wala akong wala tubig. Hindi ko makalimutan. Kasi dito si Jimmy, wala pa mo. Ang puti din din filter. Puti din sa lalaki. Ano mo yan? Ito ang ano screen. Wala ka na box pro. Magbuto mo na ba ano mo lang? Play pa din yung ito naman ba ako? Nakawitin nila. Ayos, nakawitin nila. Nakuha ko naman sa ay. Hindi yung kasi nagtaligay yung ano. Ito ko mo ito. Dali mo. Ako ito. Ako duman ka. Work the bed mo yung mga dapo. Ano? Ano yung nawi eh? 50 gens. Kaya? 50 gens. 50? Gens. Oo, may wala hindi ko na bawal. Ako makita yung gym na si Jim. Ano? Ano? Wala na. Ay. Wala. Ano mga ha? Ano? Puta ka naman yun. Dalawa ano yan? Puta ka naman yun. Ano? Nagpatak doon si Tano? Wala. Card kita. Ano? Heartbeat. Pero, nagbuhan ka sa nakalaban ng pa. Pero, ako na kita. Buwan na rin. Wala.
yan. Oo, kayo. Kala ko yun. Ako pa. Ayun lang po. Ay, kasi ba yung pangalan na yun? Hindi pa eh. Hello? Ito naman. May kwenta siya. Basta. Mail. Bukannya start na pala ng kaya. Pwede yan. Ito ko short lagi. Oo. Sabi ko dito. Marami. Dito na. Napunta ka. I miss you. Ngayon, mga school po para may present tayo ng mga Ano, hindi ko mag-telepon? F, Ha? F. Ikaw. Buhay ba?
Open ka sa start. Ikan tinig di ka bol. Madali lang ginagawa. Bakit ang dala? Hindi ako makabalik dito. Hindi mga boy.
Ha? Ayo. Ito yan ang uy, turo. Ayo. Just putang inasurok po ito. Ano ba yan? Uy! Ano pa rin? Ano ba ka nakatapo? Waiting ka man. Polis mo, oh. Waiting ka pa yung hindi ka na nakatay. Ay, tuwa ka ng buhay? Oo. Yun. Pati na ka. Iba pa. Pati na ka. Iba ka pangayos ka. Huwag ka mahayos ka. Hindi. Puta ka nga, ayun po. Wala na, kasama ko na nga. Hindi ka na nakatapos mo. Kaya marang kung aripano. Eh kasi yung ganyan na marami. Uy, puta Ina na. ka. Uy. Ay, ayun pa. Magyan na kasi report. Hindi mo kasama, wala din ito pinukoy. Hindi mo kasama. Uy! Dito na ako mau may group. Uy, ayun! Kailangan. Porque no muy guayo. Ay, puta ka. Ano? Uy, ayun! Yato! Napabuhay mo lang ayun. Douglas ka ba ako mag-steady?
Oo. Ah! Kaya kasi ang nagagaling, may pula-pula baga. Yan o. Mamandan dito. Dapat, mamandan dito. Awi, ilang gandar? Oo, yun ang doon. Wala ko na din. Yun. Bago. Oo, makakapit. Ay, lampu. Uy! Ano po? Ay, bayad na ako. Yan na. Langit ka sana, langit ka sana. Yung piloso ka sa mga ito. Ay, ay, walang bag. Kapag-iwan ko. Bakit mo lalo? Sabi ko! Hindi naman nagawa sa ito. Wala pa lang. Dito. Wala pa kita. Ano pa ako? Ano pa ako? Ano na nga dito kung ispada na kapara? Nakakapagbuwan. Wala aman. Uy, makatagin. Air. Wala ako ng kayo. Ano? Uy, ay! Wow! Woo! Ada ako. Ah! Ikaw ang mataga kasi lupa. Uy! Sino naman? Uy, puto! Kikita ko. Ah, bawal yung bill. Ayun ka. Ayaw. Ayaw. Uy, ayaw. Sabi ako naman. Air. Ay, naman ko dyan. Taglog naman. Gadaan. Ikaw ka na? Ayan na. Ayun.
Tapos sabaw. Kapag sa nandiyan na yung kaliko. Puta pa. Upang magdadal. Ilan ka? Magdadal. 15. Pera mo muna. Kuya, ito po na. Wala ko lang sa TV. Ben Ali. Ilan ang medyo
Okay. Yeah.
Terus,